Ate Gigi. Jero. Dayan. Kami ngayon, papunta kami ng Tagaytay. Punta kami sa My Sky Ranch. Kasama yung mama ko. Si Ate Christine. Wala na. Lang bilis lang. Oo. Siguro. Tinatay. Tapos na? Ito kami sa Lawang. Ganda niya. Dito kami sa picture. Ayan. Ganda. Ganda ni model. Anong pangalan niyan, te? Anong pangalan? Ngayon sa Skyran, si Ate. Taas na Sky Ranch. Dito lang pala yung magandang view. Ganda. Nandito. Ha? No, wag yan, kuya. Ferris wheel lang, kuya. Check your height, Mamina. Check your height. Tama. Marina, sino ba yun? Si Thomas. Gusto niya. Yan, kuya. Gusto mo din yan mamaya, kuya. Sanbiris, gusto mo din yan mamaya.